Hi mga kachoy, mga kachoy, mga kachoy. Kamusta po kayong lahat dyan? Lalong-lalo na po sa mga solid subscriber natin dyan mga kachoy. Kamusta po kayong lahat? Mga kachoy, una-una po sa lahat, humingi po ako ng pasensya po kasi matagal po tayo hindi nakapag-upload sa ating YouTube channel mga kachoy. Bali ngayon lang po tayo nakapag-upload ulit kasi busy po tayo sa work natin mga kachoy. Wow! Work! Lupit mo! Ka-English ka ha? So may trabaho tayo mga kachoy. This vlog po today mga kachoy ay wow! English na naman! Ang vlog na ito mga kachoy ay magluluto tayo ng sinigang na bangus kasi meron tayong nabili na isang pirasong bangus lamang po mga kachoy. So papakita ko po sa inyo yan mga kachoy kung paano natin lulutuin at paano natin lilinisan ang bangus mga kachoy. So let's do this! Let's do this! Let's go! So mga kachoy, bali ito na po yung bangus na bilhin natin isang piraso. Pero sabi daw ni Manong ang taba daw ito mga kachoy. Kaya lilinisan ko muna ito mga kachoy. Kukunin natin yung abdo niya. Yun ang pinaka mapait talaga. Kukunin natin mga kachoy ang abdo. Abdo kasi mapait talaga to siya. Hindi natin to siya isali sa ating sinigang. So may taba siya mga kachoy ha. So sakto talaga si Manong yung nagbenta kasi sabi ko yung may taba. Mga kachoy, bali ito po yun ang ating isisigang. Tapos kasi marami, iprito natin to siya mga kachoy. So gagamit tayo ng okra, radish, tsaka sibuyas, tsaka kamatis, tsaka atsal, tsaka tangkong mga kachoy. Yung Chinese tangkong ata tawag daw dito. Ewan ko kung Pilipino ba to o Chinese. Sa amin dito Pilipino, pero tawag nila Chinese. At saka gagamit din tayo ng asin mga kachoy. Tsaka meron din tayong pangpalasa. Bali optional lamang to mga kachoy. Meron tayong pangpalasa. Gamit tayo ng magic sarap at saka aji. Yan, aji. Gagamitin din natin yan mga kachoy. So ano pang hinihintay natin mga kachoy? Hindi na natin to patatagalin ang ating sinigang na bangus. Ito yung sibuyas mga kachoy, ang pinakamahal talaga. Dollar na dollar talaga to siya dito sa amin. Slice na tayo ng kamatis. Ganyan lang kalaki yung paggayad natin mga kachoy. So buhusan natin yan lahat mga kachoy. Lagay na natin yan dito sa ating maywagang kaldero na sobrang itim. Mga kachoy, bali buksan na natin yung gasol natin. So hintayin lang natin yan siya mga kachoy na kumulo. Kaya tatakpan muna natin to siya. Pag kumulo na yan, pwede na natin ilagay yung isdang bangus natin mga kachoy. Mga ilang segundo lang yan o ilang minuto. Titingnan natin mga kachoy. Ayan, kumukulo na talaga mga kachoy. Pwede na natin nilagay yung isda natin. Apat na piraso lamang po yan mga kachoy. Ang iba iprito natin. Tsaka ito na po yung pinakamasarap, yung inain niya. Takpan lang natin yan mga kachoy. Mamaya yung mga ricado na naman niya, ilagay natin. Lagay na natin yung radish natin mga kachoy. Yan. Buhos na yan lahat. Kasi matigas-tigas talaga yan siya. Mamaya ilagay natin yung iba pang ricado niya mga kachoy. Tingnan natin mga kachoy. Yan. Kumukulo na. Pwede na natin ilagay yung okra. Yan. Tapos ang gulay mga kachoy. Ang kangkong. Chinese kangkong. Maglagay na rin tayo ng sinigang nor sinigang mix mga kachoy. Sakto-sakto lang kasi wag naman talagang maasim. Saka yung pampalasa. Buhos na natin yan lahat mga kachoy. Tapos ang aji, yan, lagay na rin yan, konti lang.
Kasi sabi ng iba, pag dinamihan mo ng aji, makakalbo ka daw mga kachoy. Asin din yan, lagay natin yan asin, konti lang. So, i-press lang natin siya, haluin ng mga kachoy. Pero mahina lang yan ang apoy natin ha. Huwag nyo biglain yung apoy. Yan, comment lang po kung anong luto ang style ninyo. Basta sa akin, ganito lang. So, tatakpan lang natin yan mga kachoy. Mga ilang minuto, pwede na yan. Tingnan na natin mga kachoy kung pwede na po ito siya. Pwede na po ito mga kachoy. Bali, ready to serve na po yan. Kasi wag naman talaga natin iluto talaga yung gulay. Half cook na yan siya. So, ready to serve na yan mga kachoy. Patayin na natin yung apoy. Yan mga kachoy, meron tayong sasawa na may sili, tsaka sinigang na meron lamang loob, meron pritong bangos, tsaka kanin mga kachoy. Kaya sabayan niyo po kaming kumain. Let's go, kainan na. Kaya natapos na po tayo sa ating pagluluto ng sinigang na bangos. Kaya sabayan niyo po kami kumain sa tanghalian mga kachoy. Bago po ang lahat, magdasal na tayo. Salamat sa Panginoon. Lord, thank you sa food, sa guidance, sa blessing, sa good health, and sa protection. And thank you sa mga pagkaon ng mga katlo. Ang busog niya ng tagaming na itong lawas. Amen. So, amen Lord. Kaya mga kachoy, sabayan niyo na po kami kumain. Papang na. Ilang tawag yan? Bukog. Bukog mita. Ay, kaya kayo lang ibukog ko. Yan na. Sabi na. Bakit? Thank you. Yoga. Yummy, happy for me. Thanks. Ay mga kachoy, hanggang dito na po yung vlog natin. Maraming salamat po sa panonood ninyo at laging sumusuporta sa channel na ito. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe mga kachoy para umulad yung munting channel natin na maliit mga kachoy. Maraming salamat sa suporta. Thank you for watching. Goodbye. Bye-bye.